Bismillah, alhamdulillah, wassalatu wassalamu ala man la nabiyya ba'dah. Ging kai ikadu episode no na giiso uh, kapunitan dun sa ging kai atutulan siratun nabawiyah. So Nabi sallallahu alaihi wasallam na katawan tano as kanyan na si miya kapuon si iku Qurashi, si iku Bani Hashim. Ay ngaran na ama Nabi sallallahu alaihi wasallam nas kanya su Abdullah bin Abdul Muttalib. Aya ina ngaran o ina o Nabi sallallahu alaihi wasallam na su Amina bintu Wahab min Bani Zahra. So Abdullah bin Abdul Muttalib nas kanyan min ajmal shabab fi Quraish. Pads kanyan kung mga tataid ang mga nguhudas ko mga Quraish. Napiyang man yan su Amina awata Wahab apad kung mala bangsa si isa Makkah asi iku Bani Zahra. Nasukya pangarumaw Abdullah si iku Amina na dama kapiraulan amanan yan na miyarimbit su Amina. Miyarimbit su Amina sa inikarimbit yan su Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Pakaganta su tutul sa su Abdullah namin diga-digang. Kaya pad sa adat umang Arab ay akaw yaganiran naging kutuakan diga-digang. Min diga-digang siran si isa Syam. Nasuka pembaling Abdullah nariaut as sakit. Niya sakit si isa lalan si ko anan yan nasang sa isa sagad si isa ging ka iya Madina. So kaya sagad yan si isa Madina na si miya pantag akapatay si isa lalan si isa Madina, si isa abwa. Naron ya pantag ya kawafat su Abdullah ama Nabi sallallahu alaihi wasallam. Na sa iko kaya patay o Abdullah na sa manuto na su Nabi sallallahu alaihi wasallam na bid miya kataluulan, miya kadulan kikawgat nun o Amina. Na aya inibigak o Abdullah tamok kaya warisan nun Nabi sallallahu alaihi wasallam naging kuto limat lima naunta agu isa katalon mga kambing agu bai Bisaya bai Habashiya ayang aranian na su Baraka as kanyan su Ummu Aiman. So Nabi sallallahu alaihi wasallam na inimbawata si kugawi iya isnin ay kasapulo agu 2 ku Rabi'il Awwal. Adna miyanutula si iku ika 8 ku Rabi'il Awwal. Adum mana miyanutula si iku ikasyaw. Yung kanan akin imbawataan si iku Nabi sallallahu alaihi wasallam na dasan upakat sa mga panunutul. Ayam anan yan na miyakam bida-bida sa mga panunutul si iku kinimbawataan ko Nabi sallallahu alaihi wasallam. Ugaid na matatayon siran asi inimbota kugaw ithnin kami aluyanan o Nabi sallallahu alaihi wasallam si iku mga hadithian. Ay pambatusagyan ko to aragon na amul fil. Bituan to sa amul fil kagyuto so ragon kang gubata o Abraha al-Ashram gobernador si isa Yaman nang gubatan niyan aging kaya Makkah. So dato si isa Habasha na gobernador yan so dato si isa Yaman na miya pikir o dato si isa Yaman ang balay sa mala at kanisa. Balay sa mala at kanisa. Sa manuto na Christian siran. Mala simbahan. Agiyong ko mala kanisa na aya pikir o Abraha na roo pupekasong, roo maglima kapag hajj sa mga Arab. Kagi adat o mga Arab, amanan yan na mibubaga kira sa sunnaw Ibrahim, uman ragun na di sila ni maghajj sa Makkah. Na nasukyan gawin o mga Arab, sagiyan ko to apalan o Abraha, na adin ko mga Arab, akasasalatan sa isa Yaman, na piyanag unyan sa Marsik, agiyang kuto manan yan na diimbalain, agiyang kuto diimbalain o Abraha. Mga piyang uduaniran, ay manan yan piyang barang-barang, Marsik. So kaya to kawiron o Abraha na tantod na kira langitan, so Abraha.
Taman sa tinimo yan sa mga mamanian, mga sundaro niyan, agugyan ko to 10 agu telua ilipante. Ay nga naging ko to isaw na ilipante na so Mahmud. Pangungunaan niya naging ko to 10 agu 2 ilipante. Asan sa pagka anta pa nakasaging ko to maputi aunta, maputi ilipante. So Mahmud ngaran yan na tundugan mabuging ko to labi 10 ilipante. Agina niya man na pagkagaba niya si isa Makkah. Ay man niya na pagkikatan niya naging ko to patrugo ko to mga rugo Makkah na pagitundo yan saging kana na ilipante kaan man niya na magbaging ko to Kaaba. Aging ko to Kaaba. No man isa gad Abraha ang mga Arab, pamilya ang mga Arab nagubat niyan si isalalan. Taman sa man na mapagkasangkop yan siran, kapagsiyan siran. Nasukya pa karani niyan dun si isa Makkah. Sukya pa karani yung Abraha si isa Makkah na miyaw man yan pa naging kaya duga to sa unta. Tamok wabut Abdul Muttalib datu Nabi sallallahu alaihi wasallam na kinwan yan pan. Taman sa emanan yan na miyakang bitira su Abdul Muttalib agusu Abraha. Kaya sumigus Abraha sa dato si ko mga Quraysh ay manan yan na bitira iniyan kaan yan kiran matero kenaba ay ini umamisi na bata no magipti ba kami magipti dawar kano kaaya mala atig Abraha ini umamisi saging kay Makkah nagyon kuto akang gubami saging kana Kaaba na miya ko maso Abdul Muttalib na sukun sukilayon Abraha si ko Abdul Muttalib na miya ka pangalim babaan so Abraha nagumya miya sekasakaw niyan so Abdul Muttalib sabab saging kuto kata idi na mamanugin kuto adna pamangangan yan ayam anan yan na supupa kay leron na yun di makapangalim babaan gin kuto ay manapki babae no naginaw niya taman sa miya ka tepad so Abraha si ko untud yan sa miya ka untud ay manan yan na miya ka pelagid siran miya ka pelak siran miya ka pelak si ko ay manan na untudan o ay manan Abdul Muttalib na ayabu apyang niron o Abdul Muttalib si ko Abraha natigyan kaswin karakan aging kuto at tamukakan kasak ni kirkun aging kuto adbuga to sa unta na sumakapan tagatigin sa aging kaya Kaaba nagina natigyan na walayanan wallah nagu swallay siyapsan na yaman na nina adn akadnan kirksan aron ayas kanyan isumisyapon nasukeg yun yan na niya ko Abdul Muttalib so talon yan ang mga unta wala niyan na sumiyong sa Abdul Muttalib si sa Kaaba na miyang nisi ko Allah sa emanan yan na ini sirakan yan ko Allah ni tawkil yan ko Allah gin ko to man nakasiyapa saging kaya Kaaba wala niyan wala niyan na sa mga Quraysh na miyawa silang saging kaya manan na Makkah sisiran na tumiyakad miyanik saging ka na mga kapuro ng mga palaw na si saging ko to kasungi o Abraha tepada nila lagi na Kaaba na mitra do daging kotwa unta elipante mala elipante so Mahmud sa manan yan na diplakad saging ko tadi nga plakad na umaniran pakantapan si isa Yaman na miya kagaga na kaplilakaw niyan na umaniran pakantapan si isa Makkah na diran mapaka isig diran mapakaisig sunsu Allah subhanahu wa ta'ala ayam an yan na mitatakdiru so kaya yun yan na miya ko masusundaro Allah subhanahu wa ta'ala punsa kawang ang mga papanok talugatos sa mga papanok tayran ababil pinutulanan wallaging ka natutulan si sa suratul fil mga papanok akikawid sa 2 ator uman isa na 2 ator na uman iran ulugan saging ko to mga sundar o Abraha na umani masugat yan ko sundar o Abraha na maswa yan naging ko to lagid uransok lagid naging ko to sigo pa na pagkapos ayam anay na mga pupupu gaging ko to mga lawas mga sapo ko lawasiran sa mga ayam anay na basiran pagkapos saging ko to amanan yan na miyang batadiran taman sa amanan yan na miyalangalangan so sundar o Abraha miya sugat yam so Abraha na si ikapantagi kapatay si isalalan o kapambaling yan naginan ging kaya Kaaba na amanan yan na saging ko masa na mimbuloy aging kaya Makkah na superpower si kumang Arab kagi
sunsuya mananian Allah subhanahu wa ta'ala ismisyap. Ubaid ng gubat saging kaiyaman dar pa Makkah saging na Kaaba. Sunsu Allah yang mananian nasiya pun naginan mga bangsa mi bitu nilan sa amul fil. Khulasa at tutulan ko amul fil. Bitu nilan sa rago na ilipante. Nasiiko kiyang gulawlaanan na budun miya ka 50 gawi, udi na 30 gawi, 20 gawi, sikum riwaya mukhtalifa na sukya piragawi iniyan na inimbuat sunabi sallallahu alaihi wasallam. Nabituan ito sa amul fil. Gitu so kinimbuataan ko Nabi sallallahu alaihi wasallam. Wahada wa sallallahu ala sayyidina wa habibina Muhammad. Isumpat tanrumbus mga sumpat yan. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.